Ano daw? Kapalaban ng alisahan. Si Ate Ili. Dito mo pa! Pagulong mo pa! Pagulong mo! Pinadala ng buko sa bundok na. Pagulungin mo! Ang dali na, bilisan mo. Paano mo ginawa kanina? Na! Buang. Pinapagulong na yung buko. Sira. Ay, Ginoo. Idaan na lang sa tawa. O, kaya pa kaya? Kaya mukha si Kuya Nuni, daming bit-bit din. Kuya Nuni, ikaw magluto niya na. Patikimin mo. Wala akong alam na luto dyan. Ay, hello, hello. Ha? Nakababa. Balak mo mag-swimming? Pag-swimmingin natin, mamili. Tutal, pauwi na rin tayo eh. May baon ba itong damit? Ha? Langoy na, langoy! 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 Sunod na lang, be. Sunod na lang, magbaon ka ng damit, ha? Mas-swimming tayo dyan, no? Lublob tayo dyan, no? Ano? Lagi na lang binibigyan. Kada punta doon may buko. 4, 6. Yung paayawan mo, tinuha na. Nakakahiya no, anuhin. Nabubulok na. Pati nga ni si Nuni, nanghingi ng lami. Si Kuya Nuni, serious. Hindi man alam magluto, hinihingi. Ay, hingi. Paano niya lutuin yung problema niya ngayon yan? Yung kanuni ni Marina. Ha? Nuni, dalaga yun si Marina. Titig kay Kuya Nuni ay. Titig kay Kuya Nuni. Aba, single yun. May anak lang, pero single. Uy, di ba gayon humaharap si Marina sa atin? Ano? Oo, maigi na. Tapos ngayon humaharap. Ay, salamat. At palabas na rin kami. Yun Ha? Di ka man lang umayaw kay tatay, binigyan ka ng buko? Ha? Ha? Anin? Snack yan? Siya. May mga ano kami, may mga daladalahin kami pagka maakyat kami ng bundok dyan kina Kuya Marnie, pinapaanohan kami ng buko. Nung nakaraan may bunga yung kanilang langka ata yun. Binigyan din. Tapos kung anong bunga meron dun sa kanila pag nagpupunta kami. Pag uwi namin, may dala-dala kami. Pag kina Carlota naman, yung may pakwan, ano pa yun? Ano pa ngayon mamilin? Kalabasa? Kinuni. Kaya pa, Nuni? Exercise? Sipol daw. Sipol. Mga sipol. Sipol lang. Ayan. Walang sound. Ay. Sus Mariosep. Akala ko kape. Mapunta kami Bagasbas. Ano? Ano Eli ulit? Wait lang. Apagod daw si Eli. Akin. Wait lang kuya. Oh. Okay na? Okay na? Pinatong mo sa sarado yung bitana.
Tagay! Napagod ang bata, oh. Kaluoy. Pagod. Marunong na magreklamo. Grabe ang ino. Grabe, tagay. Ang ganda ng view. Mama. Ang ganda-ganda ng view. O, anong sabi mo kanina? Ano sabi mo? O, ako naman na, ano na. Napagod ang bata. Pag ano tayo ng malunggay. Malunggay sa kanami. Dati. Binataan ng malunggay at nami. Nata. Ano, magtinulang isda. Ay, nagulay ang isda. Ang ganda ng view kuya Noni, o nag-video ako. No, ganda no. Ching. Ah! Ano ka lang? Wayos siya. Wayos siya. Yeah. Ya. Whoop. Whoop. Bayo kayo. Enjoy the view mga kalingap. Iwan doon.
Ubus na mga isda. Maganda ma'am. Sibubog, talakito, bisugo. Pareho lang po yan. Manoping, may ipon pa. May talakito. Wala na po. Sisip-sipin na lang. Masukan na. Wait lang, hanap lang. Madam Reyes. Isda po. Ito yung sasakyan mo, madam. Hmm. Ito yung sasakyan mo. Mm-mm. Kahit sa tuwid. Ay, ito. Yan, dual. Ayan. Okay pa ba to? Buhay po yan. Ay, ngayon lang po. Yan hapon. Gano'n ni. Dali. Ito. Tama ko si gano'n ni. Tingnan mo to. Ito mga bagong dating. Wait lang. Gusto mo to? Matagal na tayong hindi nakakain ito ay. Ayan. Ito. Kalason daw yan. Hindi ah. Nakain yan dito yung si madam. Napaluto nga yan. Paborito ko to. Sige daw, paano nito? Mama, tataba ba to? Oo. Ipon. Ito, mataba ito, mabigat. Oh. Ano eh, 1 kilo? Sobra. Pas. Magkano ang kilo nito? 240. Ito. 240. Sige daw, pakilo mo daw yan. Anong ano natin? Maihaw tayo? Ito mama pang ihaw sa kaya. Yellow pin. 2.2. Yan ma'am yellow pin. Baga, ihawin. Basta 1 kilo lang. Ano gusto niyo? Magkano yan? Magkano lang dyan? Yellow pin. 240 times 2.2. 520. 520. Wait lang. Meron ako ditong ano. Yan, pangos. Dalawin. Yellow pin. Talakito. Mamis na ng hipon. Bubog ate. Wait lang po. Meron ako nakita kanina eh. Sige lang. Alin tayo? Yellow pin po, pangkulis. Ay, ito na. Yan. Magkano kilo? 360 ma'am. Sige, paano daw 1 kilo? Tingnan ko. Yellow pin, pangkulis. Wala masyadong isda ngayon, ano? Madami po. Okay na yan? O siya, sige, paano yan? Tsaka, Malilinisan ma'am o hindi? paano na lang, patanggal na lang. Tanggal na lang ang sanginip. Hindi ako marunong sa riwa. Sige na, mag-ihaw tayo. Ayan, Ito? Magkano kilo nito? 270 po. Sige daw, patimbang daw. Dalawang kilo na lang yan ma'am. Sige. Ahasang Ihaw? Pang-ihaw. Lahat sa iyo. 2 times 270. 540 plus 360. 900 ma'am. Ano ni, anong gusto mo? Iuwi kay na nanay. Yung, no, ihawin natin yun, yun ano natin mamaya. Ha? Gusto mo yun? Oh, isa pa daw niyan, isa pa. Oo. Pares tayo ng gusto ah. Sarap man. Yan ma'am. Oh, siya, sige, palinis na din. Ito po yung sa amin ni Kuya Noni, oh. Wait lang po dun sa isang sukli. Click ko po dito sa 900. Ah, okay. 360. Oo. Tapos, yung sa iyo. 20 raw, 20. 20 pesos. Ito pa. Yung kay Kuya Noni. 20 pesos. Wala man akong 20 pesos. Ay, lang po din. Naku, paano ito? Wait lang. Ayan, sige, ano mo na dun? Yung haba na po yan, hindi yan per kilo. Lupin mo lang, pangkulis. Mahigit 1 kilo naman. Ay, umpo. 200 lang. O, pahiwa na lang. Cover! Sa likuran? 200 na lang yung lahat. Swangin. Sumama, magandang pangihaw. Yan. Ito lang po maliit na. Magkano kilo niyan, te? Dito po sa Manubi. Yan sa malaki, 250.
Sa, dito sa mga ganitong bitilya, 280. Anak ko yung ni. Ay, doble ba? Itong isa, pwede po pa doble din ito. Kasi mangangamoy doon sa loob ng sasakyan. Kuya, bukas yung compartment. Alimasag kayo, madam, ay. Oo. Tara kayo ni, doon na lang ilagay sa ano. Sige, sige, ano na, nabili lang tayo ng ano. Next na lang tayo doon sa ano. Anong gagawin mo doon sa isda, Kuya Noni? Sarap doon, ano? Pritos mo o ano? Ha? Ay, prito ang gusto mo doon? Ayaw mo mag-ihaw? Oo, nagbili ako ng mantika nung nag-groceries. Papagod. Tulog. Tulog. Ko. Ko, tiko, ko, tulog. Tulog, tiko, ko, tulog.